iti manglipan lupay pilit ko nga iwaksi lagip mo agsugli apuris narikan itimbang lipan sa emiti naglabas nagidi apanaging bupulse aging ka ngayon ka nang Jakman ang may waksi latingit ito'y rikna ay nagriga iti agbiang ngagmay maysa nagulip ka narangkas ken naulpit ka manangan lilaw manang irurumen ken manang ikulbo iting lagi ko adi ka amay kari iti pamatek ko narikan itimbang lipan sa dagidi apanaging bupulse aging ka ngayon ka nang lipan jakman ang may waksi latingit ito'y rikna ay nagriga narikan itimbang lipan sa emiti naglabas dagidi apanaging bupulse aging ka ngayon ka nang lipan jakman latingit ito'y rikna ay nagriga iti agbiag ngagmay maysa ay nagriga
Ito may isang request. Request ni Ate Marites Navarrete para kay Ate Nerdy. Kailiw ko, tapamatig mo. Kailiw ko, dagit kinalailo. Kinasayaat mo, kinatungo. Nga intukin mo dito'y baruko. Iliw kuken ka, ijak masar kedan. Kinaumbi, kinasudi ayan. Amin nga agik mo, kenarakop mo. Kailiw ko, idan ayat ko. Aniakit ngaminen, anaglawad jay taaw. Na umayak lakma ken ka, sumarong ka, tawag ken surat mo. Di danton makaanay, amang ep-ep iliw ko. Kaawan mo dito'y sibay. Tijak masar kedan, kinaumbi, kinasudi ayan. Amin nga agek mo, kenarakop mo. Kailiw ko, idan ayat ko. Aniakit ngaminen, anagla
akin surat mo. Di danton makaanay, amang ep-ep iliw ko. Kaawan mo dito'y sibay, amang ep-ep iliw ko. Kaawan mo dito'y sibay.